Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Ang gagawin natin sa episode na ito ay maglilinis tayo ng ating braking system ng Montero Sports Co. Kaya kung ang problema ninyo sa inyong preno kapag nagpe-preno kayo ay maingay, no? May tumutunog, may squealing noise, ang DIY job na ito ay makakatulong sa inyo kung paano nyo matanggal yung tumutunog na yan. So lilinisin natin ang ating brake caliper, ganun din ang ating rotor. Tsaka kung magpapalit din kayo ng inyong rotor o brake pad, maganda rin tong video na ito, makakatulong sa inyo kung paano magbaklas at magpalit ng mga brake components natin. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo sa aking channel para marami pa kayong matutunan ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Okay guys, ito yung ating brake system, Yan. Ito yung mga brake components natin, tuturo ko sa inyo, Ito yung caliper, Ito yung sa loob, ito yung brake pad. At ito naman yung rotor, So, gumagana yan, ito umiikot kapag umaandar tayo, itong rotor. Para huminto ang sasakyan, pinipress yan ng piston dito ng caliper, para huminto itong rotor, huminto yung sasakyan, So napansin nyo yung napanood nyo ba yung brake fluid flash ko na video kung paano i-bleed yung brake fluid? Yung fluid na yon, pumapasok dito sa brake line. Yan, yung brake line na yan. Yan. Tapos yun yung nagpupush sa piston para kumagat yung brake pad, Para kumagat. Okay? Ito yung brake. Ito yung bleeder valve natin, Diyan tayo nag-flush ng brake fluid. Okay? So ang ganun bang gagawin natin? So makita nyo itong brake caliper ko, Maganda pa, Hindi siya rusty. Hindi katulad ng mga lumang sasakyan na talagang matanda na puro kalawang. Ito okay pa siya, malikabok lang, So ang gagawin natin dito, linisin natin ng brake cleaner, tapos lilihain natin konti, pagkatapos nun, pag malinis na siya, lalagyan natin siya ng alcohol, tapos na, ganun lang. Pero para thorough clean na gawin natin, ang magawa natin, kailangan natin tanggalin itong brake caliper, Yung iba naglilinis sila, nakakabit yung brake caliper. Okay lang din naman yun, preference nyo yan. Pero mas malinis kung tatanggalin ninyo dito sa rotor, okay? So, tingnan natin kung paano natin matatanggal yan. Kasi, mahirapan tayo kung nakaganito yung ating gulong, Mas maganda kung ililiko natin, para meron tayong access dun sa likod. Okay guys, ito paliwanag ko sa inyo, kung ano ang gagawin natin dito. So para matanggal ito, so meron tayong dalawang main bolt. Isa ito, at saka yung isa nasa ilalim. Yan, yung bolt na yan, So tatanggalin natin 'yon, para makalas natin itong brake caliper, Yan. Pero tatanggalin din natin tong tornilyo dito sa brake line, okay? So, ang unang gagawin natin, sprayan muna natin ng brake cleaner, Okay guys, tanggalin muna natin itong brake pad, bago natin tanggalin lahat. So, tanggalin ko na rin itong rubber na to nasa bleeder valve, Tago ko muna. So para matanggal yan, kailangan natin ng 15
ano. Dito. Hmm. Okay. So, huwag nyo tatanggalin din tong kabila. Kasi babagsak yan. So, pataas lang. No, yan. Okay. So, para matanggal ng dalawang brake pad na yan, no? May dalawa tayong brake pad. Gamit kayo ng flat screwdriver, okay? Yan, ganun lang. Simple lang. Okay. Natanggalan natin yan. Yan. So makita nyo, makapal pa, di ba? So ayos pa to. Kasi nga, 26,000 pa lang tinatakbo na ito eh. Kaya di mo talaga ma-expect na upod na to. Tingnan nyo yung wear indicator nya, oh. Malayo pa talaga. So paano ba linisin to? Kikis-kisin lang natin to ng sandpaper. So ganun lang, kung magpapalit kayo ng brake pad, ganun lang mag-open, no? Di nyo na kailangan kalasin. Tanggalin nyo lang, palit kayo ng brake pads. Huwag nyo nang ipagawa sa mga mekaniko yan. Madali lang tong job na ito, no? Okay? Balik natin. Ngayon, tanggalin naman natin tong screw para ma-free natin tong brake line. Kasi bababa natin tong brake caliper eh. Okay? Okay. So tanggalin na natin yung dalawang main bolt, no? Sunan natin 'to. Ayan, iabang natin yung karton na 'yan, no? Kasi diyan natin ipapatong tong brake caliper, okay? Matigas. Yun. Ang laki ng bolt, no? Ngayon, susuportahan nyo to, ano? Suportahan nyo siya kasi baka bumagsak, no? Sira yung brake line. Yan. Okay. Yan. Ngayon guys, magliliha muna tayo, no? Gamitin natin yung sandpaper ko, no? So lahat na makita nyo surface, no? Iliha nyo, no? Yan, huwag nyo kalimutan na mag face mask, no? Kasi masama ito sa baga. Okay? So gagamit tayo ng sandpaper at ng wire brush, okay? So huwag kayo magmamadali, no? Take your time lang.
Tingnan nyo sir, oh. Kung gaano kadumi, di ba? Bugahan ulit natin ng brake cleaner. Okay, punasan naman na siya natin ngayon ng alcohol, no? So, gamitin natin yung paper towel. Grabe, oh. Pwede na yan. So, lihain naman natin itong rotor, no? Yan. Hindi yung pinaka body niya, no? Itong gilid lang. Okay? Yung gilid lang. Kasi minsan yan ang nagkukos ng ano eh, ng tunog. So, linisin din yung rotor ng alcohol. Okay guys, so linisin naman natin itong brake pad. So, kung papalitan nyo na yung brake pad, so diretso na to, no? Hindi nyo na kailangan linisin yung old brake pad nyo. Diretso nyo na dun sa caliper. Okay? So yung tutorial na ito, hindi lang cleaning, replacement din. Okay? So for now, kiskisin natin ito, no? Kung paano maglinis ng brake pad kung sakaling makapal pa yung brake pad nyo. Tara! Okay, so linisin natin itong brake pad. Okay guys, so ibabalik na natin yung caliper, ano? So off camera, no, pinintahan ko yung caliper, no? Yan, kulay black, glossy black siya. Alam naman, mahilig ako sa itim, kaya pinintahan natin siya. So separate video yun, makikita nyo kung paano pintahan yung caliper, ano? So sa ngayon, ibabalik na natin itong caliper sa rotor. Tapos, ibabalik muna natin itong mga brake pad nya. Pero bago natin ibalik yan, yung kanyang brake hardware, lalagyan natin ng brake grease, no? Ito. Yan, brake grease, no? Para hindi siya tumunog. Hindi siya nag-squeal kapag nagpe-preno tayo. Dito natin lalagyan. Okay, sa magkabilang dulo. Okay? Tapos, lalagyan din natin ng silicone paste. Itong rubber boot nya, no? So, first, no, kabit muna natin. Ngayon, tanggalin natin to, no? Yung rubber boot na yan. Yan. Lagyan natin ng silicone paste, no? Itong rubber boot na to.
Pero linisin muna natin. Ayan. Saka natin ibalik. Ayan. So, ganun din ang gagawin natin sa kabila. Pero, dikit muna natin siya sa gulong, ano. Ayan. Okay guys, nilagay ko na yung bolt, ano, dun sa caliper holder nya. So, tutorque na lang natin, ano. 94 pounds. Lagay naman natin ito yung kanina. So ito yung brake hardware, no, kapit natin. Pero bago natin ikabit yung brake pad, lagyan muna natin na ito, brake grease. Itong gilid nya. Ayan. Buksan lang natin. Nasan lang natin saglit. Okay, kabitan natin itong brake pad. Okay. Okay, lagyan natin to. Tapos buksan natin itong isa. Lagyan lang natin ang silicone. Okay. Yan. Yan. Okay, balik na natin ulit. And we are done na. Galing, di ba? Okay, we are done. Tingnan natin. Okay guys, reminder lang, ano, kapag gagawa kayo ng any brake job, no, kung tatanggalin nyo yung caliper o tatanggalin nyo yung brake pad, ang unang-unang yung huwag gagawin ay yung tapakan yung inyong brake, ano, yung brake pedal. Bakit? Kasi kapag tinapakan nyo yung brake pedal, tapos tinurn off nyo yung engine, tapos gumawa kayo dito, no, lalabas yung piston, no, lalabas siya. Hindi nyo ngayon masasara itong caliper nyo kapag nakalagay yung brake pad, hindi nyo masasara. Anong kailangan nyo? Ganito ang kailangan nyo, no? Piston na compressor to. Yan. Kung wala kayong ganito, naku, mahirapan kayong ibalik yung piston, ano? Kaya tandaan, kung magtatrabaho kayo dito sa brake, no, huwag nyo yung tatapakan yung brake pedal para hindi lumabas yung piston. Or else, kailangan nyo ng ganitong tools, no? So, ako hindi ko naman tinapakan, hindi ko na i-demonstrate sa inyo kasi hindi naman lumabas yung piston, so hindi ko na kailangan ito, no? So, reminder lang yun, no? Kung sakaling lumabas yung piston, kailangan nyo ng piston compressor, ganitong tool, no?
Okay? Okay guys, ganun lang maglinis ng caliper tsaka ng rotor, no? Simple lang. So, yung paraan na ginawa ko ngayon, no, nakita ninyo, kung magpapalit kayo ng brake pads, ganun din ang paraan, ano? Ganun din ang pagbukas. Yan. So, isinabay ko na yung pagpaint dito. Siyempre, ibang video yun, no? Separate video yun. Kaya mapapanood nyo rin yun sa susunod na upload ko. Yan. Kasi magkakadugtong to. Pinag-isang video ko na lang, ano? Isang videohan na lang, isang film na lang. No? Pero, dalawang upload. Okay? So, kung maglilinis kayo ng brake pad, ng caliper, tsaka ng rotor nyo, no? Pare-parehas lang yan. Sa front o sa rear, pare-parehas lang yan, no? Pare-parehas lang ng procedure. So, kung natuto kayo sa video na ito, pakisuyo na i-like ang video na ito at consider subscribing na rin sa aking channel. At pakisuyo rin na i-click yung bell icon para marami pa kayong matutuhan ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. Maraming salamat. Sa ulitin.